I like you. Salamat. Ano ba? Nervous ako sa'yo eh. Bakit? Kasi sabi nilang lahat dito, mag-ingat daw ako sa'yo. Babaero ka daw kasi. Misconception yun. Mahirap ipaliwanag. Komplikado. Komplikado? Love? Di ba dapat hindi komplikado yung pag-ibig? Ang relationship sa panahon natin ngayon, komplikado. Ang dami-daming expectations na kailangan i-meet. Kaya yung mga expectations na yun nag-iiba sa bawat dumaraan na panahon. Meaning, nag-iiba ang love sa iba't ibang tao. Ang kahulugan nito sa iba't ibang mundo. Sa bawat araw na dumadaan. Kaya para sa akin, ang pag-ibig ay isang walang katapusang hello sa goodbyes. Walang permanente. Ano ba yan? Ang dami naman kailangan pag-isipan. Kasi alam mo ang love, sa pagkakaalam ko dapat nararamdaman lang yan. Nagka-boyfriend ka na ba? Na-in-love ka na ba? Hindi. Hindi pa. Pero alam ko isang araw, dadating siya. Alam mo sabi ni Marx, ang tunay na pag-ibig daw, manggagaling sa mga proletarians. Selfless. Hindi ko siya kilala eh. Wala akong pakialam sa kanya. Lalong-lalo na wala akong pakialam sa opinion niya tungkol sa pag-ibig. Kaya sa music ni John Lennon, naniniwala ka? Bad, gano'n naman. Aba! Aba! Nang gabing iyon, nagsimula ang kakaibang koneksyon namin ni Noel. Koneksyon na lalo pang umusbong